Mga ka-disciple, may mga panalangin ba sa buhay mo na matagal mo nang hinihintay ang sagot? Yung panalangin na minsan, parang napagod ka na ring ipagdasal, pero patuloy mo pa ring dinadala sa puso mo? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 19, ika-4 na araw ng Misa de Gallo. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 1 verse 5 to 25, nakilala natin sina Zacarias at Elizabeth, mga taong matuwid sa paningin ng Diyos, tapat sa kanyang mga utos, pero may isang matagal na paghihintay. Wala silang anak. Isang araw, habang naglilingkod si Zacarias sa templo, nagpakita ang anghel at nagsabi, "Dinidinig ng Diyos ang iyong panalangin." Pero sa halip na maniwala agad, nag-alinlangan si Zacarias at dahil sa kanyang pagdududa, siya ay napipi hanggang sa matupad ang ipinangako ng Diyos. Sa katahimikan, natutong maghintay, matiwala at magnilay si Zacarias habang ang plano ng Diyos ay unti-unting nagaganap. Mga ka-disciple, very relatable ang kwento ni Zacarias. Minsan, matagal na tayong nagdarasal, pero kapag dumating na ang sagot ng Diyos, parang nahihirapan pa rin tayong maniwala. May mga pagkakataon na napagod na tayong umasa, nasanay na tayong maghintay, at minsan, mas malakas na ang takot kaysa pananampalataya. Pero ang Ebanghelyo ngayon ay paalala, ang katahimikan ay hindi palaging parusa. Minsan ito ay paghahanda. Ang delay ay hindi denial. Sa Misa de Gallo, habang maaga tayong bumabangon at tahimik ang paligid, tayo rin ay inaanyayahang makinig sa Diyos sa katahimikan at magtiwala kahit hindi pa malinaw ang lahat. Tanungin natin ang sarili natin, may panalangin ba akong halos isinuko na, pero hinihiling ng Diyos na ipagkatiwala ko muli sa Kanya? Mga ka-disciple, sa ika-4 na araw ng Misa de Gallo, huwag mong isipin na nakalimutan ka ng Diyos. Kung tahimik man siya ngayon, baka may ginagawa siyang mas malalim sa puso mo. Magtiwala, maghintay, at maniwala, ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.